Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Dagarden, sagadayan nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Arlene nga napauluan iti may pasngay ken pumusay anak kurapay. Sagadayan nga ti surat, Dear Manong Nemi, kaadu Manong Nemi ti aggatang iti parmasya nga pagpapayak akas sales lady. Nga may sakmet a parmasis, siyempre. Kaduan na nga da iti parmasya wano botiga ket parmasist. Nakapagturpo sakmet iti dayta nga kurso Manong Nemi babaen ti panangkikalikagom datatang kininanang inyarado da Manong Nemi ti bagida tapno lang makapagturpusak. Ket sinapo Diyos Manong nakapagturpusa kada damot ten nasurok nga makatawen nga agpapaayak iti dayta nga parmasya. At damot ten boyfriend ko Manong. Uy, saan ko iliwak? At damot boyfriend ko, nung sa ako la sinungbatan, ito boyfriend ko Manong Nemi, nga ni Bobby, hindi nakapaggraduara ko niti college. Naman pa'y inararam nak, hindi agbasbasak pa'y laeng. Iso na laeng Manong Nemi ta ni Bobby kat may sa laeng tricycle driver. Laeng ko nak, ngam ko nata, di mula laeng ngayon, ti tricycle driver. Ta mom, no ilukan da ka, no pasahero ka, rumbang unay nga, apresyarem, kabuta, iturturong na jibiyag mo. Di ba? No nakalugang kan, kaya driver, masapol nga, agtanang ag-drive, kabuta kargo na tabiyag mo. So nga, hantay lalaing ngayon, di tricycle driver, kada jeepney driver, kada bus driver, wano basta driver, sweet lover ako nada. Lumampay sa nga kayat, datatang kininanang manong ni Bobby. Gabuta, so kanot kapuna, no ape nga pinagraduar dak, iti college. Da siyempre, dito kanumat ada-adal na, iti pilik kapag asawaan. Tapos di kastakit narang ay ito di bangunan mga pamilya. Nga dahil ti rason, datatang kininanang nga nangipamuspusan tapos no makaraduaran. Iti kasta, kat saan ko kanong amin tirigat nga nalaklak amda. Talo kam nga kakapsat manong, kinapudno na. Sakti na una, kendua nga lalaki di kakapsat ko. Siyempre, kapatagob obraak mo ten, ti sweldok manong, ted ko kadatatang kinanang, nga para iti pagbiag mi, ken kastamatan nga may tulong ko, kadi kini kakapsat ko. Nagrigat kayam ti akam ti inauna. ore kano no kahit konti asawa kat sang kano pala mabalin, tatulungan kano pa'y ni ading ko. Tainto ore makaradwar mo ten ni ading ko, kada pagtrabahuan na, isunto mo ten tumulong. Kada ijiburdek, tulong-tulong nga rod, kasta kano tagkakapsat. Lalakit tamat nga narigat nga ditong palin manong deta nga pamagbagakin pilin datatang kininanang. Tako na datatang kinanang
Agad medyo mainanaan kami mo na anak ko. Tadakan nga ang sweldo. Tapno matulungan mo na kita adim. Sa mo nga basta igubat tirik na magiming ang trabaho. Magital-talon lang ni na tatang manong na nga tumultulong met ni nanang. Kasta ti kasasaad ti panagbiag mi. Kat pasaraya, mangmangig ko no kwa nga ipagbagada. Ti kano nakurapay, maipasngay nga nakurapay, matay matla nga nakurapay. Ngam saan nga patsyan dayta ni tatang manong naming kastamot tayong kininanang. Nga dayta ti kapuna no apay nga ingkalikagum da nga pinagraduardak. Tida kumapay kayat nga maki-boyfriend nak, kore ko no maki-boyfriend nak no professional kanumit lang kas kanyak. Doktor kumakano, ti maibagay kanya. Nga magliblibida, tamay sa lang tricycle driver ni Bobby. Nasingpit mo't ka din ni Bobby manong. Amo naman tuminom, nga pakikisama ako nana. Ti magustuhak sa angag sigarilyo, tanabanglot sang aw na. Hangagat sigarilyo. Tanukas nga, adagon daw ming update, pasarimet maramanak na gidi bibig na, kahit nagmayat. Hangagat sigarilyo, nabanglot sang aw na. Saan mo't nga agat lingit, wano agat gasolina, at sa kamit lagi narakop no kadigdigos ko, ken kadigdigos na. Iri buwasitan manong nemi, ti umay gumatang, nawaknita rin ti sango ti parmasya, idita da makitak nga lakay. Nakatakder manong nemi, nga mangkit-kita kanyak, mangkit-kita kada kami. Agpalpalaman sa. Idita umasideg. Manong nemi, pinagod niya nak ti padak ng parmasista. Ay, Arlene, pagtalawam na ta, palapalma, nagdungrit. Patalawam, sikat asat ganan ni umasdegan. Pakamat no, adagatangan na si Kamet, Nancy. Apay, nagpalpalaman, awan ti kundawin nan, wano kalintigan na nga gumatang ti agas si Kamet. Tata, apay ka di, waman balasang ko, teman la para gurigor kan para uyak. Ay, wana, manok katangin nyo, ay, awan gatang ko, balasang ko. Hana? Awan ni gatang ko. Di dumawat kay nga rod. Una, no saan nga dawat, utang ta, o may kantubayadan no, adan to may gamakon nga kwarta. Ay, saan ka nga nagpapautang dito, tata? Ay, saan ka mo't nagpadawat? Aglaklago kami sa sanggo, hasamin mo't ako kwa dato'y parmasya. Kung amin, at di anak ko, kanya manugang ko, kit na dalit dati sakit nga padpada, kaya awamit lang ti mabaliming nga gatang, at sa anak baganapan nagpalpalama. Kinapod nun na kat sanda pa nga nangan, imbag kanyak at kinan ko nakaliban. Eh, saan kami nagpapuotang data, hanggang matagpadpadawat, ang siyaklatan nga ro din ti kumatang. Ana, ko nang balasan ko, dadya kwartak nga da kanyak, ti gatang ko. Hamot nga ro mabaling nga jak, ikabil na ti bayad ti alain nyo yung ta counter. Nasiyat una anak ko, kadagaman na. Alala, ikang kangarod iti para kadakwada, agas nga para pabaaw kadakwada, ken tao. Hana, ibagam kadakwada tataang nga kwa, kaduan nila tat uminom ti danom. Aya, buwan balasang ko. Napahanak nga rod ng alamanong nemi. Teka, kasasamayan, tamo ka parmasya, kita parmasista ka, tamo itid ko, di ba? Nagkita tata na ay, umay kuntong harap bayadan ng takwatak tata, babaan yun tata. Tulungon ka ta kayo. Tabarbarang maimbagan. Yung dati talaglagipin nyo no maibus na nga tumarin da ito, itid ko, ket madilat ta, handalat ta nga maimbagan, masapol nga maipandan ti ospital, ta doktor ti mga sikaso ka takwada tata. Alawan balasan ko, kadagama na karot na. Hilain na kong tapno makatumardan. Yung tata, mabitlang. Ay, hapay. Hamo patpatumarin idan no awan ti nagyan ti tiyanda
Masapo lang manganda, uri basit lang. Basta da pagsaadan data tumarenda. Ay, uwan balasan ko. Inasigdan na ni Nancy Manong. Tulamar, aramid mo si Carlin. Hapay man, manuting gatang mo. Nasurok ka sa ngagsot. Dinaksayanan ta kwartam. Ang bali nakatulong ako matipata nga tao. Sabi dati-dati nga no adda makita palpalama. Wan, no adda lakid de kanya kapikit ng saanin. Uri basit lang. Siyempre no mapagustuhanin agad. Nagima sa denggan na dyan, thank you. Una na, di ba? Nagmay tatanggan. Ngayon sa ang thank you. Thank you agad, bahala na. Nung siya ka, diyak kayat. Apay, nadang pobiak eh. Pobia? Ano mo di agdakti high school? Istorya ka. O, sige. Manigrikat kami, siyempre. Hanag iti agbalbalon, takayat ko nga, sopeng igamak tapag balunak. At dapat na kita aso di nga karinderyan, di eskwela mi idi. Dapat isaganak nga para pangal daw ko. Dahira na idi nga awang kaduak. May sa ka magmagna iti kalsada ko. No? Ada masabat ko magpalpalama. Dua nga lalaki. Bulsik di may sa. Kaya di may sa. So, mga atibay kang kuwana. Bulsak nagpalapala mga atibay kang kuwana. Wan, lalaki da. Hindi makita na kagad tagsarding da nga. Walasan ko. Kasyam ti bulsak. Kuna na. Kaya tagja kwartak. Tirantak akanin nakit kwa. May isang order nga inapoy. Sa mga alak to ti nateng. Sa paksiw. Naimas kami ti paksiw da dyan. Papapanak. Nak. Datulatan na tayo nun. Dumawat at tulatat di ko ti paksiwan. Talibre. Una. Siya balor di paksiw. Sut inted ko. Ananusan nyo dito tata. Sumudlat adag na estudyante. Alaw nagamang kapi. Alasang ka. Nada. Amo pa katuladan na niya. Malagi po. Ang puros manipatan Arlene. Sungarte ko nak nga no daw. Sabsabat ko ngagpalpalamagat aglibi agliklikak. Sweetie kayo ko na. Habay man. Ano nga tinapasamak? Ijay papanak nga panganan nga karinderya isumat ti imayanda. Nga may damet mangan. Ket kadadya nagorderak lang dyan ateng. Sak di mawat di ko ti paksiw. Sa may isa order ngayon na po eh. Di ta order da. Di kita agpalpalama. Apo! Kaya nakadadong order da. Susabo. Nagleng da ang mangan. Ni, po ko na yung matindigit ko na. Nakimas si pandangan da, nakadadong order. In-order da. Inito ta siya. Tinipidak tibagi. Kahit ko lang nga may kandak, may kakida. Nusan ko mga inik kanida, di ata kumamat na imas nga paksiw nga sida. Tisurong ko na, dandanek laba. Batwin idati. Hindi kutsara. Apay man taglukan. Noong muna ta nakalaslasdog da. Awan. Kaya kasla. Inikat da di bulsek da di antiparana. Hamad gayam na bulsek. Tisurong ko. Diyos ko. Makawarin na ko nakatabakapong tuta ko. Nag-order na pa iti soft drinks. Siya, awan soft drink ko. No muna ta, litro. Litro. Hindi man, gumatang dat sigarilyo na pilip. Te kanginginaan hindi nga sigarilyo. Opo, unayin, dandaniklat, bala, bagay dito ako nakita. Susapo. Tisurun ko nga pimanawan. Kastagayim na kita, palpalama ko na. No, damasabat ko agpalpalama, pulos, jak ikan. Masang nga tamat nga agpapada, Nancy. Siya, kadyak man maguston di kasi.
Opo, ni ganas da nagadot in order da. Kan inimes da tinangan sa dapat soft drinks da. Sa dapat nagsigarilyo. Ungarod. Kung ano no. Baka no, mapalubusan da isuda nga mapanmangan ti restaurant nga klas akit baka aramidan da. Siyempre akit, ado nga tamat din atin na palamaan da. Nakabaybay kami nga nagsasarita, naging instorya kay Nancy Manong. Ngayon dita, umadumanan ti umay gumatang na ita. Kita, kanya kakit, awan problema, no manuman tinaksay kanya ti kwartak. At least, nakatulong nga. Bari nga, no maimbagan, na jay, nakausaran jay, yung may ginatang, ginatang ko nga para gurikor kan para uyon. Kalbasan ti makalawas manong nemi imay manen tila kayo. Malasig ko. Oy, Arlene. deta, ti konak ka ita. Umay manen, sigurado. Aw mang kwartana na itan, umay manen dumawat. Kat igatangan manen, sigurado. Sikan tumat kamin. Maruam da ko nakita, maruam da. Si kamet, ang buklatan ang problema. Ay, tata, kumusta? Ay, malasing ka. Malasing kayo takas tapala bato yu idi. Di ka eksuksugat. Ay, nakurapay kam laeng tagpalpalama kami. Ano problema? Nalaingan dati manugang yo, kante anak yo. Anpay nga rod. So nga mayak tako nam idi. Nga no, handa maimbagan no may bus da di agas ng inted ko. Agit may ospital dan. Nga maanang nga gastusin. Nga mapaniti ospital. Makasaan ta kami nga awatan ti ospital. Tawan ti may baghami nga pagbayad mi. Niya. Kasano nga ro din tata. Kat niranamat nga awan ti lalakit kastuhin tata. Indo ti katitayan nyo. Siya akong ti mangkuyog iti ambulansya. Nga may mang pick up ka iti pay ospital. Ay, ambulansya ko na malasan ko. Una tata, takas na talaga kahit. Malaksid no talagang emergency agad adalugan nyo, nga pangiluganan nyo, nga ipan nyo at iti ospital, ang imno awan, agad ambulansya ti umay dumang danon. Ay, ura kit adumot amok diti kwa. Adot amamok ida city. Ala, ay, mambalintay nga rot nga kuyukin, ma'am. May patuldok. Ibagamlatan nun dito, tata. Sakam tumatag, anat nagan mo ka din? Imbaga naman, no. Kasano nga pakasarakan ti ayan nyo, nga banda. Adda kam ti asilig ti dakil a balay, kadadakkilan nga balay. Kadadakil nga balay? When, iti ayan mi balasan ko kintawa, kalkalapaw lang. Takas ta nga ron ti bihag tagagpalpalama. Dakam ti siro ti kayo nga inikami lang ti kalkalapaw. Akin balay data nga dakila balay. Sinaludsod ko manon name yung bagana. Dua ka nga babalasa nga bakit. Nga agpenpensyon. Kimbak ng dakano nga bata ato kano ti taltalon nga tagababang. Kanabi nga saan iso dati mapamupagpakasyan data dagaimbak ng karubayo. Ay, naimot na balasan ko. Kalaban laeng nga dawatek kadi dapat ited kaya dapat nga ipakaniti aso. Anya? Uwan. Pag parukatan dapat di aso akat pakamad na kami yung ka magpakpakasi kadakwada nga ore na kuman di handal nga pag anong kalaban nga saan nga tamad nga makan amin di aso di kwa. Lalawan awan karon ato nga sa ugat ato ti agwa gumatang iglesia ka pa lang dito tataat agpakadak kini boss anong name inagpakadak na panak iti panaka-opisina na anya ito problema si Carly ibagbagan ni Nancy madisturbot pa nagtrabaho ang kapo ka na nga lakay nga agpalpalama mga dadail pa kada kis customer
Baka na kita umay gumatang kat makita dahil dyan agpalpalama kat mabangsitan da, marugitan da, baka agatras da kat mapandang gumatang sa baling parmasya. Pasensya kayo ma'am. Kung amin, nirugyak namin nga tinulungan. Dahil kat, tinulungan kat gapot ta adamanin problema na imasdig manin kang ka, taamo na nga sa mo mapagkadkadan. Pasensya kayo ma'am. Wak ma, gandar tamak ko ma. Takait ko nga tulungan nga ron. Lalala, kaya na nga ron ita, agpakada ka. Ken bumali ako ma'am. Tapno da pang-hospital ko ka na kita pasyente dila kay. Susapo ay gabuleng ti ayat mo. Nga dakis tumulong ma'am. Gusto ka, hindi di tulungan. Adam dati matultulungan nga abusuan na ka man. Amok amawatam ti kahit ko asawan. Dati mapatpatunoy-nuyan. Di kita agbaling nga sadot. Nga tamat ma'am. Atot kasta. Gabot ti tulong, agbalin damat nga sadot. Ma'am, okay, manod balyem. Bagak mano, inihawat na, pinagpirma na. Ito ano pa nagsublim. No lagi dita, may confine ko di kita, manas ka rin may confine. O nagsubliak man after lunch. Sige, sige ka rin. Yung sa mukhang ka na yun na nakasto ha, tama nga niso pag ikatakin ka. Manong nemi dito ko na panagnagan ti usto ti ko na tilakay. Nga da napintas, nga kaslapim malasyo nga balay, nga karuba da. Manong nemi. Iti ayan di kiti sirok ti kayo nga na, daga mo, nagsisilpo nga plywood, kada dadael, no, daan nga galba. Manong nemi, doa nga nakukutong nga bakit, no, babae ken lalaki manong, tiya, inasistiri kitiya, imaya, na naglugan iti ambulansya. Mabalin yung samat takwa, ma'am nga, paggida na nida. O, linta mabalin mo latang, aggasukot da iti, akwa. Nakatre, nakukut-kutong da. Matmatay dan samat tan. Nabagda siguro nga masaksakit. Di kiti ko mga dinas nga tulungan, di kiti politiko kan. Yung maapin nga tangaming adot kakastoy ka, marigri ka. Kasi ano lang nga na trigat dati, hindi na lamasi kaso di bagpagida. Siyak tinanggaran turo kadakwada manong name it up numaasi kaso da. Iti public government hospital met kadimanong. Napanag iti panagka social welfare iti daytang hospital ket kinasritak. Tamok manong nami ti pagalagadan. Nung di kakasta nga intelligent manong nami ket masapul nga kadwa na musli ket libre. No kasta manong nami nangibatek mutlaeng iti kwarta iti lakay. Just in case tata no awan ti agas iti butika ti hospital mapagkay gumatang. Uno dayumot nga ron sa di parmasya nga pagyanak. Ado matwagatang no ka dito hospital. Uno, di kiti parmasya ti sangot hospital tata. Ayan na, agyaman na keng kabalasan ko. Lakit sabi ko man makalasat na kiti agasawa. Uwan tata, nabayagdagahin mo ng nagsaksakit. Di madlagos kami ng imbaga. Uwan na tao mo timasitgak ka mga tulong ka na kami. Imbaglagid din ta, naasitgan ka na amo kabalasan ko. Ay na, niaabot Diyos ko matikanayon nga mang binbindisyon keng kabalasan ko. Manong nemi, naglugan na kinibabi. Ide ita nga aldaw wano oras nga irawar ko ti hospital. Apay, bata ka hospital? Nadahin pa confine ko. Sino? Awan, di ka ba mo tinulungak? Baba ng horigitan. Agreportak man lang sa parmasya. Ay mahanak pa ng aldaw. Naglugan ka rin damangan. Pangananta, karinderya. Hamot na. Hanggang ka po
taxi. Tricycle driver ak lang ipangkat karinderya. Ipangkat ay iti food chain. Una sa class nga restaurant. Kakaiso na nga damat kwarta. Inistoryak manong nemi kini babi ti may panggap iti lakay. Nga daan ti anak ken manugang nga saksakit o na masaksakit. No kasta, tinulungan mi da. Gapag nga rutan na rugya ko nga tinulungan. Tsak mananti mayan jalakay. So bimali ak. Diyak mo't pa din na itad amin. At siyempre kinasaritak datay panakabagiti social welfare at hospital. Siya ti makamu ko na naman. At makita mo't nga talaga digest dikitin sir ko nga pasyente. Baka mo't no santa nga asikasungan na siya. Basol da na. Santa nga asikasungan na siya. Ano? Di pa graduar ni ating mo? Kita graduar to kada to yung umay nga para graduar Kalpasan na. Kita agsapul to trabaho. Kit no doon na trabaho na. Andan doon trabaho na kat makatawan ng trabaho. Mabalin kami siguro. Api nga siguro. Hanggang sigurado. Na nakasaka na kakadin, babi. Mamet matlan no masapat ang agasawa at no makaaramid tatiado. Duwa lang ti kabaila. No kidawak ng baling nga talo. Muna iso ti parabor nga po Diyos ka data. Ngayon ti saludsud. Data nga ta, iti agkatuluyan, babi. Api kasla pa nagduwa-duwam. Saan tayo sigurado na mapasamang itong bigat Gapo ka tita. Nga dahil ka titi ka po na no api nga. Sa mo pa maitad ti amin mo kanya. Takayat mo sigurado. Ta saan kang sigurado? Uno saan kang sigurado nga si kakensiyak mo lang takatuluyan? Yung tamok, Mr. Driver. Numalaksid kanya kaya dapat sa bali. O ang gayom di pa nagtalek mo kanya ka. Adalat na pa nagduwa-duwa. Kaslaking ka, siya. Adamat pa nagduwa-duwa ang kanyang sangadi. Apa ko na matigasta. Sa talal sigurado no talaga mapasama kin. Di ka saan ka sure nga datatagkakasat. Saan 100%. Nga datatiga po na no aping ang sang kumaitid ti amin ko kin ka. Takayat ko. Nga radyo na ikari, nga lalaki, nga para kanya. Isumad lang at ipagitadak. Saan nakapudnong ipatpatig. Napudnot pa nagayat ko. Ngim saan nga 100%. Mawada na. Siguro. Apa nga, hanga 100%. Tapno sa anak to unay nga masaktan. Nukas pagarigan ta saan nga sika, ken siyak tagkatuluyan. Mawata mon? No ayatem ti padam nga tao, saan mo amin pinsan nga, itad data nga pamatig, masapul nga, ibingaya mo lati bagim. Kaya nanda kita ko agsagaba da unay, api ko na, gabot ta, impanda ti amin, ngem gayam kat handang isudat ng katuluyan, iso nga nasakit. Sa ko na tanong ko, nagkurkurang intid ko amin kang kaimpatag ka tinakapudpud ng apay nga stad sa papa mo. Kaya mo kayong nagdrama. Kahit ko lang ilawlawag kang kahit ko masawahin, sweetheart. Sige, mamatiak. Kaya itaasi ka man ti pagsalutsudak. 100% ka dito pa nagtalik mo kanya? Ti pa nagayat mo kanya? Saan? Kitam? Teko natin natin magsasaw. Tinto pa'y mismo nga bagim, di mo pa'y mapagtalkan. Ang tulagi din di padang nga tao. O, kitam? Hang 100% nga talag ka iti bagim. Di ba? Huwag na rin. Naisang-sangan ka talaga, Arlene.
Uri si kamat babi. Ngayon pa-check. Ngamalaksit kanyak. Adala tama di kita'y kurkurso na dahil nga babae ala. No, kurso na dam. Kahit kurso na na kamit. Baka da kasukot ko. Baka da may kaduwang girlfriend mo. Okay, dam. Hanggang makasungbat. Hala nga sisyak, di ba? Okay, dam. Hanga siksik ka. Ngem siksik ka laing tipod nung ipatpatag ko. Hinamin mo. Kasano, no redya nga may kaduwa nga nubiam ket maitad na ti amin-amin na ket kasano no masikugam. Siyempre, ori no siyak lang ti talagang ipatpatag mo ket di mo na ipatpatag ket nasikugangon. Kapilitan tong asawaem. Di ba? Datano kan ti pakaalan na nga hangad atalaga tinekari. Ket nasakit tulaw na yung tinakam ko. No mapasamak da itakit inayat ka iti amin-amin. Inted ko pa yan ti amin-amin ko. Ngim no kas pagarikan, takas taman ti mapasamak, saan tuunay nga nasakit tinakam ko. Agsangin takto lang, maminsan lang. Saan kong itulok nga madadael ti basakbayak. Gabuti may isang lalaking saan nga mapagtalkan. Something na topic. Basta ipatpatig ka, na ikari nga si kakensyak tot agkatuluyan. Manong nemi di mapangko sa rongkaran dagiti pasyente ng ginarontura. Naranaak manong nemi ti doktor nga mga asikaso kadakwada. Kumusta kayon manong manang? Ay, Miss Beautiful. Kapag gamita? Han, doktor. Ngam siyak ti ning kalikagom iti panakay confined da. Kasta. Iso ti istorya keng ka, doktor, nga timulong ka na kami nga may isang parmasis, iti parmasya. Opo. Nakaimbag ka no kasta. Nagan mo? Arlene, doktor. Masa ka kayong parmasis. Uwan, doktor. Agkasapulan nak iti parmasis, iti bukod ko nga parmasya. Ay, iti parmasya, doktor? Damat pagtrabaho ako, doktor. Boyfriend nga dadan. Doktor Adan, sayang. Naladawa ka na kamamuking ka. Ngayon saan ka magpang nag-asawa? Mabaling ka ang pasyarin niyo balayo, Arlene? Hala, doktor, talagang bagbagam. Pasyarin na, madamat asawa mo. Oo, pasawag. Fix mo no. O asawa, kahit kung sumapol ti asawa, ara-apa-apag nagbalik ng asawa kat pharmacist. Nga, doktora kumamat lang ang doktor. Hana? Doktora klaro din, doktora pala asawa ka ba din ha? Hanggang ako yung doktor. Kukumusta rin ko ti pasyente nga ron. Kas magitam, kahit gapot na si ka, iti akin pasyente ka nakwada, aramidak mati amin at no, may pakatus to nga agas kan panakasikaso da. Apa yung doktor, no saan nga siya kumataking pasyente, gagangay lang at ratarin nyo? Hana? Ni Dr. Met, naggapo ka dagiti bibigyo mismo. Gapo ta siya, itaking pasyente kadakwada, tratarin nyo nga na siya at ngayon gapo ta saan nga siya, kas pagarigan, gagangay lang. Ala, saan ta nang diniskutir ka rin nga panag. Namuak tinagan na manon nimi, Dr. Donald. Doktor, no talaga lang kahit yung asikasuan, di orek paut dito. Ngayon, kahit umano man ti bilda. Sakto di ba ka mo kapot ta intay dyan tamat? Para kin ka, kapot ta pasyente mida. No baling ka na siya, titipadam nga tao. Kahit kumatag baling nga na siya, tabarbaring no may kariya kita puso. Manong nemi, hindi makaruwaran na kiti pasyente. Kahit siyempre, adak mat idi ta
Inaibanak nga rod ni Dr. Donald. Kasta ulit ay mayaman da kaniyak. Kasta matang kini doktor. Masapol man kami nga mga kaya karikiti na sustansya. Manang. Paunegyo. Ita kasano. Gamin mamkit ni. Palpalamakam lang. Dumat nita digitek palpala mga nadalos ba't terawadan da. Isan. Awam at timang ted kata kami napindas ti bahadumi. Sa bagay. Nasaan yung nga lang at agpalpalama. Doktor, awalat ti may tadbukan dakwada ng trabaho da? Awam mo de. No kumanda taltalon ko, ang ibaong ko ida taltalon. Hamot nga rin nga, handa ba na qualified kada kiti dadumang nga negosyo. Hala, ituloy yung lahat agpalpalama. Anong isot kayo na ibagay para kada kayo? Ang saan yung kumbay ang amin ti salon at yo? Uminom kayo ti adungan danom. Kompleto ti turog yo. Ya? Wanang hindi kami pagyanan na doktor kakwa. Nada ko mga amin ti asikasun na kiti dati gobyerno. Ano apay mat kami nga dalat talaga kiti agpalpalama. Pinasyar na ngagpaisuman ng name ni doktor. Kat ni, magustuhan datatang kininanang di makisarsarita kini doktor. Gabutan ni, oray no, may nakpinasyar, adalat itugtukot naman nga. Inala na ti BP, di kita naganak kanya. Sana inresatahan ni dati vitamin. Ay na, doktor, nagyamang kami. Ay naglalang lumanin ang doktor, nagyamang kami, no? Saan lang ang reseta at itad mo? Nadya, vitamin nga mismo. Ay, di man anta parmasya may doktor. Anda, bayan nyo. Ito may kaduwa nga umay nagpasya dito saan ang reseta at itad ko? Vitamin nga mismo. Kad mag-vitamin kayo, itong pala nyo, di balakan ko tatana na sumalunat kayo, agmanayon pa itibiyagyo. Kaya, madiklikan nyo di kita sakit, di kita natataingan, di kita arthritis, nasakit di kita natataingan. Maliklikan nyo, basta lagi di matagiban nga naging bag, di salunat nyo, saan nyo abubusaren, kaya, kan masapul nga na sustansya ti paunagyo, kan anda vitamin nyo. Kastamat manong naming kinita na ti salunat, dagiti duwa ka absat ko. Okay man, okay kayo. Nanarunakan ka, Arlene. You're so beautiful. Siyempre, may isa kang pharmacist, among at tabagay ng tagiban ng salunat mo. Dito kami nga nagsarita, manong nami, idito yan ng daton na pinagayat na kanya. Doktor, magaking ka na boyfriend ko. Ito rin, paano ang boyfriend mo nung saan ka magpang nag-asawa? Hanggang na sure, no, da kayo tayo katuluyan. Baka si kakin siya, tagbagay taunay. Isuti ko na datatang kinanang mo itay. Hagyamang kami ta, da doktor mo may mang pasyerte, anak mi ko na da. Sigda kayo tagbagay ng asawa sa ko na. Man! Ala, ora ibang datatang kinanang mo katuwang ko na da. I'm sorry, doktor. Ang kahit ng pagkaduan di puso. Well, hanak pa gumanat. Dad, kay bagbag kalat I love you ko nga, tsak matanam na may I love you ko na. Nanarnog at sinurubyo ka. Ano tayo mo? Ito no, maamuhan ni tayo boyfriend mo nga, doktor nga kararap nga baka giveaway so na. Kasi naman pakalan na kahit siyak tisang nga may karkarikan ka, doktor. Man! Naggraduar ka mayat, kat kasapulang ka. Kasking ka tisap sa pulik, agbaling katakta ko na ko, Arlene. Saan kang ikandinam naman, doktor? Ngayon tultuloy mo ako ng tagaram kanya. Adalatakin ka. Kalintigam na ita. Malaksit manong naming nga da doktor nga gararem kanya. At dapay engineer manong.
namamukisuna iti minsan nga may gimatang iti agas dito'y parmasya nga pagtrabaho. Nakurso na daan na kata, Miss Beautiful, anat may recommendar mo nga vitamin para kanya. Ay, saan nga sakti pagsaludsodam, sir? Doktor, pakonsultaam. Kastoy man timbag ni doktor. Ay, mayat. Mayat. Lalo no, saan lang nga kastoy? Kasapulat ti reseta retang vitamin na, sir, hamong magatang no without the prescribe ti doktor. Masulit ako mga error retang reseta. iti pantalo, iti wallet ko eh. Yung gayam, kit masapul gayam maitay. Una, doktor. Ay, doktor. May isang engineer. Engineer. Engineer Rolly. Dito reseta. Sige, alam amin na engineer? Sige, alaklat amin. Okay. Apay, mapuypuyatan kayo, eh? Kaduan na kaming kwa. Overtime kami, kada kita obreros ko. Kaya kami nga bantahay mi da, engineer. Bantahay kita at naglaro na, no na tayo, pero nga ras, ti trabaho, kita doon kita ialang-alang na trabaho na. Basta kaya, sige, engineer. Arlene, umay ka no, pasyarin niyo wala yun. At the boyfriend ko ni engineer. Ore pa ha? Teto pa at asawa na kat armandan to pa. Anan to lagi ng boyfriend lang. Engineer. Oo nga tama titakas na. Kat balasang kamay. Ore the boyfriend mo. Sige. Umay ka no, engineer. Di may pimas siya nagpais sumanong name ni Engineer Rolly. Di makadakas. Amo na matapasuksukan, di ginaganak kanyak manong ta. Andot inted na, grocery items, inted na kininanang. Uminom kayo tata. Dito naimas nga arak. Di sigarilyo agad, di kagsigarilyo, uminom ka lang ti arak. Kasi kanyak, awan anak kagsigarilyo, amok to binom. Gagangay lang inom. Ay, gusto ko na ito. Sir, engineer na. Kastamat ng manong. Pinapatpatan na nagdawakapsat ko. Ni sa balit style na ito nga gari ma. Diyos ko, yaman. Hindi tawanin manong. Magproblema kay Tan. Kung magproblema kami. Sino di kaya chuita kas pagkarikan na takay tagpili. Ni doktor, wala ni engineer. Lagit, dalatakin ka na balasa ko na sino ka nakwada. Makita yo? Siyak lang tagpili, pagpilihan nyo. Nga mawampili ka nakwada tatang nanang, kapot ada boyfriend ko nga rod, ni Bobby. Loko ka. Ni pala bayabait kayat mga tricycle driver, dito da doktor ki engineer. Common sense mo na balasang ka. Practical ka Laglag ka ba't launa yun, tricycle driver palat kayat mo, dito da engineer ka doktor. Tatang mat. Ong tandak pa. Kaya talaga nga ong tangka. Nipapilit mo pa lang dahil nga paabing nga tricycle driver. Agang ang ka lang ang rodan. Tatangmat. Kinaang-ang ka di timang surot ti puso. Kito sa rin tapanunot mo at ang pupusom. Anya ka di kalkalikagom may kininanang yo. Pinaggraduar da ka tapos ka sakit professional malatag baling asawa mo saan nga tricycle driver. Ngaya po datan sa tikunadang may pasngay ka, kaya matay ka nga nakurapay. Sus, kasadot ibabak nang mo. No, dati tumat marigrigat nga mangiguyod kang nga mangipababa. Iti pakiasawaam. Alaman? Tatang mat. Dati mangitag ay kang ka at asawaam. Tapos saan kang tanit ka marigrigat. Iso sa po Ngayon binasted ko ngagpadpada di kituwa manong. Oray idi medyo hapa kami kini Bobby. Tanamuan na manong naming nga napingat di kituwa. Ngagkarebal. Api nga wawatin pala ida? Ano nga wawatin dikit mo sa No, may ka pa siya rin. Saan mo isang sangwin ida at adult boyfriend mo?
ung taga. Makaungat ak lang. Babi, sikat ipatpatek ko. No ba'y daginagan na kanyak at sanda kakayat. Sikat ipatpatek ko. Gusto nga jak mamalin nga aklon ti may sa katakwada. Api nga rin nga sangum ida. Api nga no pasyaran da ka sumango ka. Kalit dagan damit. Tagpasyar. Ti mangaram kanya kabuta akong pay asawa. O sige, nag-asawa ta nga rin. Tapos malpasan ti amin. Urayan ta pa ti makatawan nga trabaho. Ti kapsat ko. Dadatulag ta, di ba? Bayam. Padasag tagpambar no may nagpasyarin. Kasta pambar ka. Kansa mo nga sang mo nida. Tamangan no maaloko doon tarik nam. Minakartong tanang kasta Oh, awang ka ti panagtalik mo kanya. Hindi mo na yun. Panagtalik. Sangan 100%. Kasla ka siya dyan. No talaga ko mga hamo kaya na, kasama mo sang mo nida. Kat siya nga ron. Gabot adagar aram kanya ka napapaknang wano napintas ka sa sad na. Baka no, tinamnamam kit kayat ko ida. Isong ang seryoso ka matang ka na kita dadu mga nobyam. Tsaka mo. Babi, naman pa'y ko na kompleto at panagtalik mo kanya. Ngayon pagtalin natin kumati 90% ng panagtalik mo. Takas tamat kan ka. Namala, adalatakin ka. Siguro nahangasi ka, kensyak, tinagkatuluyan, awan ti marami na. Ngayon ulitin. Jack ay aiten na kitag-aram kanyak. No di katsiksi kalay. Manong nemi, imuna ni doktor na nagsurrenderin. Sumuka ako. Arlene, amom, sikapal at kababayagan nga inaram ko. Nga dinakpay sinungbatan. Adutad babae nga listo lang. Sumati ko nak doktor Talaga siguro nga talaga ang kabasusurong ipatay. Kastamat ka ni engineer ko na naman. Ayitan na kuno saan. Ibaga mating ka engineer nga to boyfriend ko. Adot, nagastos ko na. Diyak matibagbagakin ka nga. Diyak matibagbagakin ka nga igastuan na. Voluntary ka magtagtag ka dagiti pasuksok mo kada tatang kinanang kinakabsat ko. Sikapay lang tinakapaayak, Arlene. Hamot nga kang kanayon ka, nga di tao ka nagbalegi. I'm sorry, engineer. I'm very sorry. Alangan mo't ngawan ko na oresaan. Sige. Bahala ka. Bahala ka kunana manong nemi kasla pangta. Kasla mangipangpangta. Diyos ko, salakandak. Mangipangpangta. Masapol nga nung nagsakbaya. Ang mga numay patong pala dyan ng engineer ti pangtana. Ito na minsan manunay nga aldaw nga imbaga ti kakingkuka ti parmasya. Nga ada ka no, overtime Anya ma'am? Overtime? Doon ka di bandlaw? Nga nakadadunok ka ti pasyente. Customer, before, nga-close tayo. Ngayon magkapot at pagpatinggaan, panaka-open. Kad mapandano ka sa bali nga parmasya. Siyempre, nanaruna ka na 24 hours. So nga kahit ko nga i-extend 2 oras. Imbes nga 6, agbaling nga 9, 1 o 10. Kahit awan tinaramid ko manong namin doon nagtungpal. Ididamo manong namin umay naksuksukunan ni Bobby. Namiti may sangal daw manong namin impakaamunan. Saan ka masukon, sweetheart ha? Abay. Ada pa panak. Kahit mapanak magidungaw.
Kamagya mag-aron, umianak to sa jay. Hala, dumad-mabaling nga bagluganan. Anong nemi? Jack pagurupen na itiday tangarabi, aba naguruuray ko ti tricycle manong nemi, gabata maligatan nak, impadpadayak, barbarin ko nak no adda, iti pagamuham ta adda, nagsardi nga bigla nga ban, iti asideg ko, kalpasan na kati, ay! Inapot na tingiwat ko manong nemi. Maulawak, ang turo ka, anday paapot na kanyak, paangot na kanyak manong nemi kita. Diya ko napuutan pa eh. Ti si marunong nga napasama. Idi, tagsublin ti puot ko manong nemi. Adaki ti karkar na nga lugar. Nga, nasipnget, kandela lang ti sumsungked. Nakaring kagaya man, nakapuot kagaya man, balasang ka. Tata, malasin ak, pasensya kan ta, kandela, neto, pagsilsilaw ta. Dakay dati, huway ni tatam nga Tomas, nga kin anak ka na manugang, ti tinlungam. Kasano nga nakadano nak dito eh? Alang amin ti among nga napasama ka. Napukaw ko at anong kidnap kanya. Wine, kahit dito asidig mi tinang pananda ka. Maglakid din ta, nagatap kami. Tamasansan kami no, at mapaspasamak dito. Kinapuno na kita dapay insalvage da lalaki di tayo napalabas na 2 bulan. Ti amomi, adamanin na mapanda itapwak dita. Imbagda ni Renato. Sino? Ti anak ko. Tinulungan ta. Ay na, igawid ko idi, ngim nagturad. Baka kaksapulan titulong ko na ta. Nakamuha, nagparik ng katamay. Hinsalakan na ka ti anak ko. Gusto na lang marok. Ay malasang ko ta. Nasugatan ni Sona. Kada dito ospital. Imbagat ay marayat kami. Kano saan? Baka natuluyan da. Kahit yung asawin, imanong Renato nga anak yo. Isuti, wen. Isut ka na langit na kita talo. Kahit kapot ada armas da. Nabagkong da ni Renato. Yung sumitin na makaasdig kami kadagiti kakaduak. Kahit kaputa ado kaming imsuda. Timaraydan nga naglugan ni Tivan sa adapim manawen. Kahit yung karigatan mo na di kakaduak nga nang itaray ka ni Renato sa ospital. Diyos ko. Mabigbigyo ka di kiti talong ako na yun, tata. Saan at nasip nga. Ano ka pati panggap na kanya? Kita katramasan na ka ang pagsusublatan. Diyos ko. Nagyaman na ka na kay Diyos ko. Isalakan niyo ko na Renato. O anat marikrik na mita. Matin tata. Saan na ka mat siguro nga tinanganan? Ngayon kasanot kawan po apay na awan puot mo, andaing paangod na kanya. Kat iso nga itatanag maumawan kat nakapuot kan, awang titang sakit. Matata. Ngayon tata, mapanyo kita-kitain ni Renato ti ospital. Nagkita umat pagluganan tayo. Agora kayo. Yung cellphone ko, ada to ti bag mo na eh. Handa mo nga nakibiyangan, tibag mo. Kinitak ti cellphone ko manong nemiyada. Sino mabaling ko nga ta? Tikapsat ko. Tinawagak ka. Apa manang, di ba, dakang mga atuin? Apit sobroon ito pa nag-overtime mo. Tawagan ka. Di ka mo sumungbat.
Madandanagan kami. John, pagkunya man karuba, umayda kami man alan ditoy. Ibagakin ka, pangalangan nyo kanya ka. Nakakaruba ko na yo. Kaya dito tricycle na dito, ni Manong Intin. Hindi kasi yung oras, mangriing ala na, emergency ko na. Ang dadakas ka na pasama kanya, yung pagdadarangin sa lakan kanya. Ngayon ka sa pula kita pagluganan, nga mapanto hospital, kapag taanda na yung hospital, nga nang salakan kanya. Inuray mi Manong Nemi, kaya diadda kami sa hospital. Dinamag ko handa ako sa Manong Nemi. Dito na isarek na nabagkong. Madamada pa lang ang sisakasuhan. Ma'am, sino mga sisakasukin ko na? Ni Dr. London, na? Ni Dr. London, ni Dr. Donald. Isot na ka-duty? Hindi rumari ni Dr. Manong. Oh, sige kaya. Arlene. Buwan, Doktor. Abay, pasyat na din na bagkong? Pasyente manin? Di ka di malasin, Doktor. Isot ti lalaki idi nga inagasan nyo. Saan matangan ng kutong? Nabakad mo din. Uwanat natin nagkabaran nanti sa lunat na, Doktor. Kumusta, Doktor? Naispalin. Kaya di mo ko na yan, baliman ng entay dyan. Ano, Doktor? Ored na ito ba si discount na kung sa pagarigan? Tulungan manin. Tulungan tamanin, Doktor. Kaputahan na nga si kati Doktor na di yun pang panginaan na. Siya tiga po na nuwapa yan na bagkong. Ada nang kidnap kanya, ngamayat na mangramas kanya. Yung baglaki din di asidagda, tinangin paranda kanya. Insalakan nak ni Manong Renato. Kaya hindi kiti kakaduana. Basta. Sino nang kidnap ka? No pagsalot-sudad na kadigiti polis, sino tatapam? Ni engineer. Ada ngamin pangtana kanya. Di ka rebel ko. Nagbaling ka kinarabel mo, Doktor. Sige. Yan tangay, tinulungan tayo din. Di itulot ang mangtulong keng kuwana. Yung sayang, napimbinas ko matitim up ta. No gasawa ta. Kung namala na yung bawo mo sa bali, huwain. Danda nagpagay mo nagkasar. Awisan ka. Umay kan tumatender ti kasar ko. Sinot nagasat, Doktor. Ay, may isa nga nurse. Okay tam, Doktor. Saan nga pharmacist, tiba sapol mo? Nurse? Manong Nemi, siyempre, nag-reportak iti police headquarters imbagak tinapasama. Pero kadi atapon mo siya na kinaramid, Miss. Nilayang engineer ti amok, taisot nang ipangtakan niya. Yan natin baga na, sinong engineer? Oresan latan, sir. Tinaskan kat may blatter. Just in case nga daman maulit. Amo katamatin na sinot na kinaramid. Amang ano at dadala nga, pag-aramidang naktikas dyan, no? Ibagag kada kayo na sasyon, no? Adalaking kamis, mangibagat saan. Adalataking ka nga mangilimad. Ang maturog ti kaso, nang pagarikan lang. Hanak mo nagdaron, tao mati sure nga tapag. Sa bagay, report ko lang, ken paki-blatter ko na pasamak. Tapno di kasta, kata adan to reference, wanyaman ti pampasamak. Manong Nemi, agbar man Yusef, dananang kinitatang iti maamuan dati po doon na masama. Ha! Si kabit lang pa kay sarsarakan na retang hasta ang papsamak. Tano, inaklon mo kuman engineer, di mayat ko ma? Tatang, iti kas jelaeng klase ng tao. Ini kas pagarik inaklon ko. Kad maalan nanto ti kakayat na kanyak, nukas pagarikan, naramidan nanto ti amin. Sa hanak tumitlay kasan. Playboy dahil dyan, tang. Agkulkolekta lang ka na babae. Amin na kursunadan na alain na by hook or by crook.
No talagang isot akin aramid ti amin. Dati ko na nga santong paspasan. Imimbaglaki din. Saan na kami na ipahinapo Diyos. Imbaglaki din. Tada natulungak. Kat da dyan natulong natutulungak. Isumati ng tulong kanya. Kinanyo kan lang kaya. No tumulong ka tiba ng mga tao. Tulungan na kamat. Wano saan. Ore saan nga mismo isot mang tulong ken ka. Alala. Gusto. Lan. Tinaskan anak. Kat awad dakas ka napasama ken ka. Kaya agawid dito ay lugar mini babi manunemi kat namuan namat napasama. Nagasawatan. Tapno malpasan ti amin. Tapno awanan ti agandat pa nga mga asawa kang amangaram kang ka namudang ang asawatan. May dangarod asawa manunemi na ginaganak kan partido ni babi. No man pekas lama pilpilit datatang kininanang. Ngamawan tinaramidan da. Gabot at damat na makatawan idin ng trabaho manong naming ni June nga kamsat ko. Nga isunti mangituloy nga mangtulong iti bordak mi. Tapno maturpos na met ti kayat na kurso. Nagkalaysa kami naman pa'y simple lang nga kalaysa manong. Inimbitarak met ni doktor. Naman pa'y asawa na idin. Naman pa'y saan nagkanapan iti nagkasarda. Iti asawa nga nurse. Irinto ta ni engineer manon nemi ni Anniniwan saan ko nga makitkita isuna. Nagkalay sa kini babi kat dito nga namuak manon nemi nga dugaya man ti ornong na. Sa adot na kwartaan mi di pa nagkasarmi manong. Siyempre, inyawid na kijabalayda. Dito nga empay ko, sagot ko ti amin ko kenkuhan na kasto ni tiragsak mi manong. Talaga gayam nga. Sinalabot matam ti dayo mo. Talaga gayam nga siyak madlain. Ti umuna ka nang nanayon. Kawan. Sinalabot matak ti amin ko para ken ka. Apay. Awan. Di kita na do mga nubyam saan nga virgin nala. Apay mo. Ay. Makita. Anay ko. Anay. Magkundot ka. Sweetheart, at daman sa bali ini, ngimawanton, gabot agad sawatan. Saan ito nang araram sa bali at adamat na nasawak si kamit, di ba? Kensang kamatan nga agpapaaram kan awam matan di mang paser kang kataada asawa mo. Manong name iti pagpindasan na, manong Renato kente asawa na manong kanitata Tomas. Yung may daidi, timultulong, iti nagkasarak. Iso dati may sakadagitay na nagkakusi-kusi idi. Ken, pasaray umay da sumarungkar. Ma'am, Manong Renato, kumusta kayo? Kita, siya at mata, saan kami ngagpalpalama? Ba tinulungan ta kami matlang di gobyerno? Dahil dadakata kami nga pagtrabahuan mi. Nakanakdakal ti utang mi nga nimpaganakam keng kamam. Ad-adapi nga siyak, iti nakautang ti dakkel keng kamang Renato. Tanawang kumatured mo idi, nga nangam mo, nonyat mapaspasamak, no saan insalakan, jakla mo no nataitan tinapasamak. Sika tinaramat ni Apo Diyos, nga nanginsalakan kanya. Sika tinakaramat ni Apo Diyos, tapno maimbagan kami, matay kami din nga agasawa. Ewan gayam at damit lang anak min. Napag-asatan kami mit lang na dante anak iti asawa. Kalakit awan sa bali pagyamanan tayo, no saan nga ni Apo Diyos, Manong Renato. Nasihat ba't no, ang pagtrabaho ko niyon. Kumusta gayam ni Tata Tomas? Nasalun at madlang taa. Mga ayuan no ka na kita dati apo ko na. Anak mi, kat nakam nga agasawa at trabaho. Nasihatan ako sta. Talo manong nemi, tinagbaling ang bunga tayo na at mi kini Bobby. Ani Bobby manong, intultuloy na latamot ati kina tricycle driver na ngam nakagatang kami pa iti duwa. Ngayon paspasada mo at digiti kapagkiyak manong. Sa detalyer na manong, nangipasdag detalyer na
tapno likas tagat asupay tinayon iti pagbiag mi ken malaksit ti sweldok at inayon para iti ornong mi para iti masakbayan di iti talungan nak mi. Adaan kami hindi kabukbukod nga balay. Anong? Adaan mo asawa siyempre di duwa ka. Apsat ko, ket jaburodek nga ni Minda isot ti agnaed iti sidong datatang kininanang. Dahito nga ro ti pagkasalita manong nga nagyaman naklaunay ti anus mo nang ibasa. Ket sabi ko ma, tadaman na ibating nga andal, liwliwaken pagsarmingan ti biag, kadagiti patak na dimig. More power to your program. Toy nga ro dagyaman nga pagayam mo, Arlene. Thank you, King Arlene. Ti panangiburay mo, ti pagkasalitaam, ti panangisyan mo, ti detalya na through your message to messenger. And thank you, kadagiti nagbuya, nagdengeg.